Oo. Salamat. Happy birthday, Makoy. Merkado, naman na yan. Alag? Alag ba, Makoy? Mga asunto na yan. Tag. Bangda ko ito, balik ko ito. Happy birthday, Makoy. Aron-aron. Ayun, ikaw. Salasa. Trio. Ini dia tuh trio. Masih mesti. Bahasa niya ate ang kwan. Sino ka? Si angkat eh. Hindi, kala ko. Ingali mo. Asa yun eh, butang na. Diyan sa kwan. Sin. Huwag pa na mag-ano yun dyan pwede ito. Ako niya, butang mo na dito. Dirian. Ya. Birthday, man. Men, happy birthday. God bless you. 3. Lawa ni makabalos. Yeah. Koy, have a great birthday. Long live. Kasi wala nang bukas, sulitin natin, ito na ang wakas. Kailangan na yata nating umuwi. Hawakan mo aking kamay bago tayo maghiwalay. Lahat-lahat ibibigay, lahat-lahat. Dapat ada dapat buah, ada buah. Paalam sa ating Oh dia. huling sayaw, may dulo pala ang langit. Kaya't sabay tayong bibitaw sa ating huling sayaw. Di na malayan na, malalim na ang gabi. Pero ayoko sanang magmadali. Kay tamis, kay sarap, ngunit ito na ang huli. Kailangan na yata natin umuwi. Hawakan mo aking kamay bago tayo maghiwalay. Lahat-lahat ibibigay. Shout out sa mga kahugtae na nagdagan. Apel ka kay kadagan.
Ato yung bago, nag-post na poste. Yeah! It's a birthday, man! Sabay tayong Hoy! bibitaw sa Yeah. Nadulas. Sa among higalang as Makoy, happy birthday Koy. Ano, sa'yo mo kay ka. Sa'yo mo kay ka nawala yung tao. Happy birthday. paalam sa ating huli Alam na sa ating may dulo pala Kaya kapilit. Akhir mas Makoy lagi niya. Ha? Eh, sige nga. Oh, greetings, B. Pag-suot nila ba? Happy birthday Koy. Happy birthday Panyero. Panyero na ko na. Hal. Isa pa yung mga kuha na. Wala ko yung great. Wala ko kakaon. Hindi na ko great. Wala ko kakaon na Koy. Dahil sa amin. Ha? Video ganino.